I gave you my heart. Hi guys! Welcome to my vlog. And for this video, bumili po ako ng microphone. And mini jack microphone clip on. So may taas po siyang 3.5 mm. And nabili ko po to sa Shoppe noong December 12. And nabili ko lang po siya ng 99 pesos. And sulit po siya kasi naka-discount po ako sa Shoppe. And I will try this kung gumagana po siya. So, ikakat po natin. Intrigo po pala yung nag-deliver po nito. Thank you po sa Intrigo. So, ito po siya. Parang may clip siya. Ito. And may foam like this. So, tingnan po natin kung mataas po siya. Ito siya ka. Ito siya kataas. Kataas po ng left on right hands ko po. Siya kataas. So, try po natin kung gumagana ba to. Oh my God. So, ilalagay natin dito. Nahulog po yung camera. So, hi guys! Welcome to my vlog. And try natin kung malakas ba. Itatanggal po natin po yung mic. So, ito po yung mic. Sana po tumagal to na ginamit ko. Sana hindi po masira agad. And, kasi marami na po kasi nagko-comment po sa akin na mahina po yung audio po ng video ko. So, I decide na bumili ng ganito. Tapos, na-search ko po sa Shoppe noong December 12. Tapos, hindi siya mahal. So, bumili po ako. And, guys, please watch my video. And, sa mga iba ko pang video po. And thank you po sa mga nag-support sa akin. Thank you. See you next time. Bye! I gave you my heart.